Ba't lahat tayo naglalakad patalikod? Ba? Practice? Practice na? Practice na? Kaginis. Galing. Bilisan ng paglalakad ng patalikod. Anika, let's go. Anika. Huwag na patalikod. Ang gaganda ng bird. Black na may yellow na may white. Parang tandaan mo yung na gano'n tayo, Baguio. Parang ganito din, no? Huwag mahangin. Kasi, Pero noon, yung nag-Baguio kami, anak, sobrang lamig. Dito parang medyo malamig pa rin. Nga, malamig. Dito malamig dito. Stop mo na yan. okay.